May mga bagay na mahirap tanggapin at paniwalaan sa simula. Pero kapag nasaksihan o nakita mo na mismo ang mga ebidensya, ay doon mo lang maiisip ang panghihinayang at pagsisisi na dapat sana ay nagawa mo na noong una pa lang at naiwasan mo sanang magkamali. Isang mapagpalang araw sa iyo, Sir Casper, at sa mga tagapakinig mo. Ako po si Mariela at muli akong nagbabalik upang isalaysay sa inyo ang ikalawang bahagi ng aking kwento. Ang tampok na kwento ay hindi ko sariling karanasan. Bagkus ay kwento ito ng kaibigan kong si Lester na buhat sa Leyte na naisipang magbakasyon sa Antique para makilala ang matagal na niyang kapinpan. Taong 1999, tahimik na nagtatrabaho sa isang malaking tindahan ng grocery si Lester. Dati-rati silang nakatira ng kanyang pamilya sa Antique. At dahil sa kapos na kapos sila doon at halos nagdidildil na sila ng asin sa araw-araw, ay tinulungan sila ng kapatid ng kanyang ina na magtungo sa Leyte at doon magsimula ng panibagong buhay. Nagtatrabaho sa kumpanya si Tio Felix, kaya naman tinulungan niyang makapasok doon ang ina ni Lester. Pinalad naman ito kaya naman nagtuloy-tuloy ang kanyang trabaho. Samantalang natanggap naman sa isang warehouse ang tatay ni Lester. Kaya naman nakakapag-uwi pa ito ng pasalubong at pera sa kanyang pamilya. Hindi man ganoon kalaki ang kanilang naging sahod, ay naitawid naman nila sa gutom ang pamilya. At napagtapos naman sa pag-aaral sa sekundarya. Subalit hindi na nakapagpatuloy sa kolehiyo ang dalawang kapatid ni Lester. Kaya humanap na lamang sila ng trabaho at tinulungan ang mga magulang. Si Lester ay maswerteng nakapag-working student at kahit papano ay natustusan niya ang kanyang sariling pag-aaral. Hindi nagtagal ay nakagraduate na din siya at nakahanap ng maayos na trabaho. Kahit hindi ganoon kalaki ang kinikita at sumasapat lamang sa isang binatang katulad niya. Hindi nagtagal ay may pinaligawan sa kanya ang kaklase at kababata niyang si Arthur. Ang dalagang ito ay nagngangalang si Verena. 2 taon ang kabataan nito sa kanya at matagal na itong may gusto sa kanya noong nasa sekundarya pa lamang sila. Bali nasa ikalawang bahagdan pa lang si Verena at nasa ika-4 na bahagdan sa sekundarya si Lester. Noong mga panahong nagkagusto sa kanya ang dalaga. Nakita lamang ulit ni Arthur si Verena noong magkita sila noong huling pag-uwi niya sa Antique. Ayaw sanang manligaw ni Lester dahil hindi niya lubusang kakilala si Verena at hindi niya ito natatandaan. Pero sa kapipilit ni Arthur ay nagawa na niyang makipagsulatan dito ng liham at ipinapadala niya sa Antique. Hindi siya sumubok na manligaw sa iba dahil wala talaga siyang interes sa ibang babae. Ang tanging hangad niya ay makatulong sa magulang. Pinagbigyan lamang niya si Arthur dahil wala namang mawawala sa kanya kung susubukan niya at isa pa. Gusto na muna niyang makipagkaibigan kay Verena. Dumaan ang 1 taon at naging magkasintahan silang dalawa. Binalak ni Lester na pumunta sa Antique at personal na makipagkita kay Verena upang formal na magpakilala sa mga magulang dito at maisama din siya sa Leyte para maipakilala na rin sa kanyang mga magulang. Ayon kasi kay Kuya Lester, sa kapanahonang ito ay ganito daw ang sistema sa pakikipagligawan. Kailangang ipakilala talaga agad sa mga magulang.
Sumama si Arthur pati na rin ang isang katrabaho nila na si Efren para makapagbakasyon na din sa Antique. Tumuloy silang tatlo sa bahay ni Arthur dahil wala ng bahay na matutuluyan si Lester simula nang masira ang bahay nila sa Antique dulot ng bagyo. Mabait naman ang pamilya ni Arthur at kahit mahirap lamang sila ay magaling silang mag-abyad ng mga bisita. Itinuring na din sina Efren at Lester na parang tunay na anak ng mga magulang ni Arthur. Samantalang kuya naman kung ituring sila ng mga kapatid ni Arthur. Mukhang nakakahanap ng pangalawang pamilya sina Lester at Efren sa katauhan ng pamilya ni Arthur habang nasa Antique sila. Naging masaya ang unang araw nila sa Antique at biglang bumalik ang pagkamis ni Lester sa kanyang bayang Sinilangan. Marami na ring mga gusali ang ipinatayo doon. May mga simentadong kalsada na rin. At kahit papano ay umuunlad na rin ang bayan at maraming hindi pamilyar na mga personalidad ang nakakasalubong at nakikita ni Lester sa daan. Hindi na rin niya mamukaan ang iba nilang kaklase ni Arthur buhat sa sekundarya dahil sa laki ng mga pagbabago ng pisikal nilang itsura at dahil na rin sa matagal na hindi pamamalagay ni Arthur sa Antique. Sa ikalawang araw ay nais niyang makipagkita kay Severina at alam niya ang lugar na posible nilang pagkakitaan. Kaya naman nagpaalam siya kay Arthur at nagtungo siya sa may dalampasigan. Natatandaan pa rin naman niya ang daan kaya hindi siya naligaw. Pagkadating niya sa may dalampasigan, ay inabutan niya ang isang magandang dalaga na nakaupo sa may batuhan at tila may hinihintay. Napuno ng kasabikan si Lester, kaya naman isinigaw niya ang pangalan ni Severina at biglang nagulat ang dalaga. May sumilay ng ngiti sa mga labi nito. Agad siyang bumaba mula sa batuhan, pero hindi siya lumapit kay Lester. Nagulat si Lester kung bakit nakatayo lamang ang dalaga at hindi man lang kumikibo mula sa kinakatayuan nito. Naisip niya na baka nahihiya lamang ito. Kaya naman siya na mismo ang lumapit dito. Nang magkaharap na silang dalawa ay doon niya harapang napagmasdan ang kagandahan nito. Mapupungay ang mahahaba nitong pilikmata, matangos ang ilong, at hugis puso ang mga labi. Mistisa din siya na nakadagdag ng labis na paghanga ni Lester. Hindi na siya nakapagpigil at niyakap niya ng mahigpit ang dalaga. Subalit mabilis itong kumala sa kanya. Tinanong niya kung anong problema, pero umiling-iling ito at sinabing hindi siya si Severina. Nasorpresa si Lester at hindi makapaniwala sa mga narinig niya. Tinanong niya ang babae kung bakit nito nasabi ang ganoong bagay, kaya napilitan na itong magpaliwanag. Batay sa babae, halos 2 buwan nang namatay si Severina. Natagpuan ang bangkay niya sa may kakahuyan, natadtad ng saksak ang buong katawan, at hindi makilala kung sino ang pumatay sa kanya. Ang babaeng kaharap ni Lester ay nagpakilala bilang Sabrina, na pinsan ni Severina. Matagal na itong nagkakwento sa kanya tungkol kay Lester. Kaya naman noong mamatay si Severina ay siya na ang sumusulat kay Lester para hindi ito makahalata at hindi na rin mag-aalala pa. Humingi ng paumanhin si Sabrina sa pagkukunwari niya bilang si Severina. Pero nasaktan at naguluhan din si Lester, kaya hindi siya kaagad nakasagot. Binalak na sanang umalis ni Sabrina at lumayo na lang kay Lester. Pero tinawag siya nito
at nakiusap na magpasama sa sementeryo upang makita niya ang puntod ni Severina. Tumalima naman si Sabrina at bukal sa kalooban niyang samahan ito sa sementeryo. Lumipas pang ilang sandali bago sumapit ang takip silim, ay nagpaalam na sila sa isa't isa at nagtungo si Lester sa bahay ni Arthur. Inabutan niyang nag-iinom ang dalawa niyang kaibigan at doon siya napahagulgol ng iyak. Isinawalat niya ang pagkakakilala niya kay Sabrina at kung paano niya nalaman na namatay na pala si Severina. Nagbigay ng suhestyon si Arthur at nasabing ibaling na lang ni Lester ang atensyon niya kay Sabrina. Total ay matagal na rin naman pala niya itong kapinpal. Kaya wala namang masama kaysa magmukmok siya at malungkot sa pagkamatay ni Severina. Hindi nakasagot si Lester pero tumunggal lamang siya ng alak sa tagayan. Kinabukasan, hindi siya nakasama sa paggagala nina Arthur at Efren sa bayan. Dulot ng masamang pakiramdam. Naiwan siya sa loob ng bahay kasama ang pamilya ni Arthur. At nang gumaan kahit papano ang pakiramdam niya ay tsaka siya tumulong sa mga gawaing bahay at nagpresenta na magluluto ng tanghalian. Pagkasapit ng tanghali ay nagluto ng masarap na tinulang manok si Lester at nagustuhan ng buong pamilya ni Arthur. Umuwi naman ng bahay na may dalang pasalubong sina Arthur at Efren. Nagkakwentuhan sila ni na Lester ukol sa magagandang lugar sa bayan at ang mga bagong gusaling ipinagawa ng mga negosyante. Natuwa naman si Lester sa kanyang mga narinig pero hindi pa rin maalis sa isip niya ang tungkol kay Sabrina. Kaya kinabukasan ay nagbabakasakali siya na matatagpuan si Sabrina sa may dalampasigan. At hindi nga siya nagkamali. Natagpuan niya sa batuhan si Sabrina at nagkakwentuhan pa sila ng matagal habang naglalakad-lakad sa may dalampasigan. Mabilis na napawi ang lungkot na nararamdaman ni Lester at mukhang may kakaiba siyang saya sa piling ni Sabrina. Unti-unti ay gumaan ang loob niya para dito. Ngunit sumapit ang hapon at kinakailangan na nitong magpaalam. Pero naging mapilit si Lester. Itinanong niya kung saan ito nakatira upang mabisita niya ito kapag naisipan niyang ihatid sa kanyang bahay. Tumugon si Sabrina at nagsabing nakatira siya malapit sa may dulo ng baryo at pagkatapos niyan ay nagmamadali na siyang umalis. Napuno ng pag-asa at kaligayahan ang puso ni Lester bago siya umuwi sa bahay ni Arthur. Pagkadating niya ay inabutan niyang nag-uusap sina Aling Cora, Arthur at Efren sa may hapagkainan. Tumayo si Aling Cora matapos na makapagmano ni Lester at dumiretso siya sa may kusina. Tinanong ni Arthur kung saan pumunta si Lester at nasabi nito na nakipagkita siya kay Sabrina sa may dalampasigan. Medyo naging seryoso ang mukha ni Arthur samantalang walang kasigla-sigla namang humarap si Efren kay Lester. Subalit nagpatuloy pa rin sa pagsasalita si Lester. Nabanggit niya na desidido na siyang ligawan si Sabrina at balak niyang magtungo sa dulo sa kinabukasan upang makilala ang mga magulang nito at formal na manligaw sa dalaga. Ngunit kumontra si Arthur at pinigilan si Lester. Nalubos siyang ipinagtaka. Sinabihan siyang wag nang ituloy ang binabalak niya at sa ibang babae na ibaling ang atensyon.
Marami pa siyang ibang makilalang mas maganda at mas karapat-dapat na babae na pwede niyang ipagmalaki sa mga magulang niya, gayon din sa ibang tao. Naguluhan si Lester at question ang mga sinabi ni Arthur. Hindi niya mapaniwalaan na sa isang iglap ay biglang magbabago ang pag-iisip nito, samantalang sa mga nagdaang gabi ay halos ipagtulakan siya nitong manligaw kay Sabrina. At nagimbal na lamang siya sa isinagot nito. Ayon kay Arthur, nabalitaan niya sa ilang kapitbahay na nakakilala sa pamilya ni Sabrina ay hawa ito ng pagiging aswang. Ang nanay ni Sabrina ang mismong kapitbahay ng nanay ni Severina, kaya sila naging pinsan. At may mga bali-balitang nahawaan ang nanay ni Sabrina ng asawa nitong aswang. Kaya minabuti nilang lumayo sa pamilya ni Severina at maging sa mga tsismosang kapitbahay. Kaya tumira sila sa may dulo ng baryo. Subalit may mga pagkakataong umuwi sa bayan sina Sabrina kasama ang pamilya, kaya naman marami ang mga patayan ang nagaganap. At isa sa mga kahindik-hindik na pagpatay ay ang pagkamatay ng anak ng dating kapitan ng bayan, na di umanooy naubos ang lamang loob sa katawan nito noong matagpo ang palutang-lutang sa ilog. Gumanti ang ikalawang anak na lalaki ng kapitan at lihim na sinugod si Sabrina. Subalit ang nasumpungan nito ay si Severina sa may kakahuyan. At dahil kawangi sila ng kanyang kapinsan, ay siya mismo ang napatay at napagkamala ng anak na lalaki. Sa sumunod na araw ay hindi na nakita pa sa bayan ang anak ng kapitan at mukhang nagtago na ito o ng ibang bayan. Hindi mapaniwalaan ni Lester lahat ng kanyang mga narinig at ayaw niyang tanggapin lahat ng mga sinabi ni Arthur. Kamuntikan pa sila nitong mag-away, mabuti na lang. At napakalma ni Efren ang bawat isa bago pa magtungo sa kwarto si Lester. At hindi na doon lumabas sa buong magdamag. Kinabukasan, maaga si Lester na nagtungo sa dalampasigan, pero inabutan siya ni na Arthur at Efren. Nakipag-ayaw si Arthur kay Lester. Subalit nagpumilit siyang sumama dito dahil ayaw niyang mapahamak ang kaibigan. At mapatunayan na totoong aswang ang pamilya ni Sabrina. Wala naman ang nagawa si Lester kung hindi isama sa kanyang pupuntahan. Kaya sa pagsikat pa lang ng araw ay nagtungo na sila sa dulo ng baryo dahil may kalayuan ang lugar na iyon. Habang nasa daan, ay maraming ibang bagay silang napag-usapan na malayo kay Sabrina. Nalalapit na din kasi ang pagtatapos ng kanilang bakasyon at kinakailangan na nilang makabalik sa Leyte. Sumapit ang katanghalian at nakarating na sila sa may dulo ng baryo. Nakita nila doon ang nag-iisang bahay kubo at sa gawing kanan ay may bahay na napakalayo ang agwat mula doon. Bumukas ang pinto at bumungad si Sabrina sa kanilang tatlo. Nagalak ito at nasorpresa sa presensya nila. Kaagad niyang pinatuloy sa loob ng kanilang bahay ang mga ito at ipinakilala sa kanyang mga magulang. Ayon kay Lester, nakakasulasok ang amoy ng naturang bahay. Matatalim at malalalim kung makatingin sa kanila ang mga magulang ni Sabrina. Medyo kinalabutan si Lester pero sinika pa rin niyang maging matapang
at buong loob siyang nagpakilala bilang manliligaw ni Sabrina. Humanga naman ang mga magulang ng dalaga sa determinasyon ni Lester. Tumagal ang kanilang kwentuhan hanggang hapon. Maya-maya ay nagpaalam na sina Arthur, Lester at Efren. Subalit pinigilan sila ng mga magulang ni Sabrina at pinakausapan silang doon na magpahinga sa buong magdamag kaysa sa umuwi sila at mapahamak sa daan. Kinabahan man ay pumayag silang tatlo. Nang sumapit ang hapunan ay inalok silang kumain ng mga ito. Subalit laking gulat ni Lester na tumanggi si Arthur at naglabas ng baong kakanin na galing sa bahay nito. At iyon ay ipinagpilitan niyang kainin nilang tatlo. Hindi na nakatanggi ang dalawa at iyon ang pinagtiisan nilang kainin. Tanging kandila at ilawang gasyara lamang ang tanging tanglaw nila sa bahay. Wala silang telebisyon o anumang radyo, kaya nakakabingi ang katahimikan. Ipinagkaloob ng mag-asawang isa pang bakanting kwarto para sa kanilang tatlo. Iyon pala ay kwarto ng isa pa nilang anak na babae na nasa Maynila at hindi na umuuwi sa Antique. Maliit lang ang kwarto pero pinagkasya na lamang nilang tatlo ang mga sarili sa kama. Nasa labas ng bahay ang palikuran kaya kapag naihi sila ay kinakailangan pa nilang lumabas ng bahay. Hindi mapalagay si Arthur habang nakahiga sa kama. Pabulong-bulong siya kay Lester na hindi siya komportable sa bahay, lalo na sa mga magulang ni Sabrina. Sobrang tahimik ng buong bahay at dahil doon ay talagang natatakot siya sa posibleng mangyari. Positibo naman si Lester at pinakalman niya ang mga kasama niya. Hanggang sa sumapit ang hating gabi. Nalimpungatan si Lester. Nang matabig siya sa braso ni Efren, bumangon ito ang nakaramdam ng pag-ihi. Madilim sa kwarto kaya kinapaka pa niya ang pinto. Subalit nagulat siya at napahinto sa isang tabi. Nang makarinig siya ng mga kaluskos at mga yabag ng paa sa may labas ng silid. Napaatras siya at bumalik sa kama. Subalit kinalabit niya ang mga kasama niya nang may mapansin siyang nangingislap sa bahaging dingding. Noon ay nag-alangan si Lester dahil sa sobrang takot at pangamba na isa na niya itong silipin. Nainis pa sa kanya si Arthur sa pagkakagising niya dito. Pero nang maituro nito ang nangingislap sa may dingding, ay napansin nilang tatlo na may malaki palang butas doon. At pagsilip nila ay nagimbal silang lahat. Nang matagpuan ang dalawang nakakasilaw at nanlilisik na mapupulang mga mata. Hindi sila sumigaw pero nagsiksikan silang tatlo sa isang tabi habang may nakasaklob na malaking kumot. Kasunod niyon ay may narinig silang mga yabag at mismong huminto iyon sa tapat ng kanilang pinto. Maya-maya pa ay may mga malalakas na pagkatok sa pinto, kasabay ang mahinang paghangin. At ingay na nagmumula sa paghinga na may kasamang paghangos. Naliligo sa pawis ang magkakaibigan pero hindi nila binuksan ang pinto. Naisip nila na walang bintana sa kwarto at ang tanging lalabasan lamang nila ay ang mismong pinto. Kaya naman naisip na lamang nilang magdasal ng Ama Namin nang paulit-ulit. Matagal at halos inabot na 1 oras bago tumigil ang pagkatok sa pinto at pag-alis ng mga yabag ng paa. Hindi na nila namalayan kung anong oras pa sila nakatulog. Pero nang marinig nila ang sunod-sunod na pagtilaok ng manok, ay nakahinga sila ng maluwag. Buong tapang silang lumabas ng pinto at napansin nila na mukhang nagliliwanag na sa kabahayan. Hudyat na mag-uumaga na.
Inabutan nilang nagkakape ang mag-asawa sa may hapagkainan. Pagkakita sa kanila ng mga ito, ay inalok silang mag-almusal. Subalit tumanggi sila at maagang nagpaalam. Pero sa kabila ng lahat ay nagpasalamat si Lester sa maayos na pagpapatuloy sa kanila ng mga magulang ng dalaga. Tumango at ngumiti ang mag-asawa at tinanong kung hihintayin pa nilang magising si Sabrina bago sila magpaalam. Kaagad namang tumugon si Lester at nagsabing hindi na. Dahil baka tanghaliin pa sila sa paglalakad. Naunawaan naman iyon ng ama ni Sabrina. Kaya binuksan niya ang pinakapintuan ng bahay at hinayaan na makalabas ang tatlong magkakaibigan. Nagumpisa na silang maglakad nang biglang tawagin ni Sabrina si Lester. Nagising na pala ito matapos na makapagpaalam ang tatlo sa kanyang ama. Sa pagkakataong iyon ay nagpaalam na si Lester kay Sabrina. Si Dabing alam na niya ang buong katotohanan, kaya wala na siyang dapat pang pangambahan. Nagulat pero napaluha si Sabrina at humingi ng kapatawaran dahil kamuntik na pala silang lapain ng kanyang mga magulang nung gabing iyon. Mabuti na lamang ay nagising siya at napigilan niya ang mga ito sa mga binabalak nito. Inamin ni Sabrina na minahal niya si Lester. Subalit hindi sila nararapat para sa isa't isa at magiging delikado lamang ang buhay nito kapag ipinagpatuloy ang panliligaw sa kanya. Kaya kahit labag man sa loob niya, ay hahayaan na lamang niya itong makalaya at hindi na niya makita pang muli. Ngumiti naman ang mapait si Lester bago tuluyang umalis kasama ang kanyang mga kaibigan. May bahagi man sa kanya ang nasaktan, ay mas pinili niya ang tama at alam niyang makapagliligtas ng buhay nilang magkakaibigan. Bumisita muna siya sa puntod ni Severina bago tuluyang nagpaalam dito at tinuldukan ang pag-ibig niya. Pinakawalan ang lahat ng masasakit na pinagdaanan niya buhat nang malaman niyang namatay ito. Sa sumunod na araw ay umalis na silang magkakaibigan sa Antique at nagpasalamat sa pamilya ni Arthur sa pagtanggap sa kanila. Hindi madali para kay Lester ang makalimot. Inabot siya ng 1 taon bago sumubok na magmahal muli. Wala na rin siyang nabalita ang anumang balita kay Sabrina buhat kay Arthur at hindi na rin siya interesado kung anong malaman niya ukol dito. Pinilit niyang makamove on at kalimutan ang sakit na inabot niya kina Severina at Sabrina. Hinding-hindi na siya nagtangkang sumama kay Arthur sa tuwing nagbabakasyon ito sa pamilya niya sa Antique. Mas lalo lamang kasing nanunumbalik ang masakit na napagdaanan ni Lester sa lugar na iyon. Itinigil na din niya ang pakikipagpenbal at nanligaw siya sa mismong katrabaho niya na alam niya ang background ng pamilya at alam niyang mahal niya at hindi siya mapapahiya kapag ipinakilala niya sa kanyang pamilya. Masaya naman si Arthur dahil naging maayos ang buhay pag-ibig ni Lester. Kapwa sila kinasal at may pamilya na sina Arthur at Efren. Kaya medyo panatag na ang loob nila sa piling ng kanilang mga pamilya. Hindi naglaon ay naging kasintahan na rin ni Lester ang kanyang katrabahong si Alena. Tumagal ang relasyon nila ng 2 taon bago sila nakapagpakasal. Tuwang-tuwa ang mga magulang ni Lester dahil sa wakas ay lumagay na din ito sa maingay at hindi tahimik na lugar. At napagbigyan na din sila ng mga apo. Hanggang dito na lang po ang 2nd bahagi ng kwento at sana ay naging inspirasyon ito sa mga tagapakinig. Sa mga magtatanong po kung anong kwentong unang binahagi ko ay pakitingin na lang sa comment section. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ingat kayo palagi at huwag kalimutang, alam niyo na.